May tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanisa, mga kabisya, mga kabesik. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Mabuhay po at mapapalad yung mga malaya ngayong araw na ito. Sa kung saan man yan. Sana malaya tayong lahat mula sa pagkakautang. Yun po talaga eh. Kung diba? Nakalaya ka na dyan, congratulations. Ang saya, correct. Diba? Hindi, pero achieve. Partner, diba? Yun yung pinakamasarap na feeling. At alam ito ng mga may loan eh. Kung halimbawa, ikaw ay nag-loan ng 3 years or 5 years para dyan sa sasakyan na minamaneho mo. Yes. O kaya kunyari sa pag-ibig, 25 years, diba partner? Yes. 15, 20, 25 years, 30 years, diba? Finally, natapos mo na yung pagkakautang o yung loan na yan. Napakasarap sa pakiramdam, diba? Totoo yun. Kasi nakatali ka dun eh. Tama yung binagit mo. That's one perfect example, mga kaibigan. 5 years kang nakatali dun. Committed ka. Correct. May obligasyon ka. Totoo. Ang pinaka nakakalurkay dito, kunyari dun sa 5 years na yon na committed ka dyan sa sasakyan na yan na binabayaran mo. Naluma na yung disenyo. May mga lumabas na ng mga bago. Kakarag-karag na nga kasi hindi ka marunong mag-alaga ng kotse. Sa true. Diba? Oh. O di naman kaya ako, partner, naranasan kong bakit naging kakarag-karag yung sasakyan. Laging walang gas, partner eh. Hindi. Hirap siya. Ihi yung nilalagay ko. Baka sakaling umandar. Ang mahal ng gas, ihian ko kaya. Maganda naman yung experiment mo. Kasi na-realize ko pag nagpapagas ako, partner, lakas ng amoy. Oh. Ang ihi, di ba minsan malakas din ang amoy? Hindi naman sila nagkakalayo mapanghirin, di ba? Yeah, ganon. Masakit din sa ilong, ganon, di ba? So karag-karag na yung sasakyan mo. O di naman kaya naluma na kasi may iba na mga modelo na lumabas. And what's worse, kabisyo, kunyari, nawala na siya sa'yo for whatever reason, di ba? Pero binabayaran mo pa rin. Diba? So kahit na hindi na siya, wala na siya sa'yo, binabayaran mo pa rin. Ang hirap, para kang nakapreso. So kapag finally natapos mo na yung pagkakautang na yan, ang sarap sa pakiramdam na maging malaya. Totoo ba dyan? 5 years pa lang yung pinag-usapan natin. Paano kunyari nagpag-ibig ka 25 years? Totoo. Ikaw ba may ganun ka pa rin? Hanggang ngayon? Mga ako, mga... Sa tingin ko naka 15 ka na. Hindi, mga 17 years 17 years na. May 8 years pa. Ang sakit sa kalooban. Tumataas ba yun? I mean, yun na yung monthly niya from... Ayokong obserbahin. Obserbahan. Ayaw mo tingnan. Sabi ko, sige, bahala ka na. Sabihan mo lang ako pag tapos na yung 25 years. Grabe, no? Totoo. Yun nga, partner. Habang commitment nun, yung 20, 25 years, 30 years. Pero at least ang maganda naman din sa pag-ibig is naguhulog ka, pero ang intention para mapasayo yun. Diba? Minsan kasi parang ang lungkot na hulog ka ng hulog, bayad ka ng bayad, hindi naman pala sa'yo. Pero kanya-kanya yan. May mga iba na mas gusto na nag-rent for life. May mga iba na okay lang sa kanila mag-rent to own. Kanya-kanya. Basta importante walang utang. Tama. Diba? Sa credit card na nga lang eh. Alam niyo po mga kabisyo, akala lang natin. Ang dami nating isinashare. Ang dami mong alam. Hindi na uubos, ha? Hindi, ito kasi ano naman yung credit card? Ako, partner, maswerte ako dahil because maswerte in a way or tama yung decision ko na hindi magkaroon ng sariling credit card. Buti na lang, wala talaga. Kasi impulsive ka. Impulsive ako. May feeling ako na porke ang isang bagay naka-sale, feeling ko emergency, kailangan na siyang bilhin. O di naman kaya, ganito yung mga pressure ko. Last na to, ma'am. Naku, huli na po to, napakarami kasi bumili nito. Kapag gano'n yung linya sa akin natataranta ko, partner. Oo, bibilhin mo ka agad. Kung may credit card, kung may pang-swipe. Pero kung alam
ko talagang wala naman akong pera, di tatalikod na lang ako, 'di ba? So anyways, credit card ng asawa ko yung ginagamit ko, partner. Ang nakaka-lurky lang dito, yung akala mo kapag halimbawa, yung minimum amount due, yung mga ganyan. So kunyari, ang utang mo pa sa credit card, let's say 20,000. At so ang kailangan mo lang bayaran dun sa 20,000 every month, nakalagay doon 800 kunyari. Di syempre parang magaan-gaan talaga 800, 'di ba? Parang nakabili ko ng mga ganito, nakatravel ako sa ganyan, tas 800 a month lang. Pero hindi natin namamalayan, hindi naman nababawasan yung utang. Actually, dagdag pa siya ng dagdag kasi may finance charges. So yung minimum amount due, enlighten mo kami. Bigyan mo kami ng advice bilang expert. Hindi naman ako expert. Na-realize ko lang na bakit kahit na pala, kunyari 20,000 yung utang. Let's say magbayad ako ng 10. Okay. 10,000 yung bayaran ko, more than the minimum amount due na kunyari 800. Pagbalik sa akin ng bill, partner, ganun pa rin. Hindi siya. Parang hindi nabawasan. Nabawasan pero kaunti. Akala mo, siguro babalik ka pag next bill, parang 10,000 na lang to kasi kalahati binayaran ko na. Hindi. No. Pag dumating siya sa'yo, ano pa rin siya? Siguro mga ganun 15 siguro. Mga ganun. Kasi nga may charges dahil hindi mo nga buong nababayaran. Parang ganun. Maliliit na amount pa lang yun, ha? Paano kunyari, sinagad mo yung paggamit ng credit card. Diba? O milyon yung na-swipe mo dyan. Ay, Yaman. Oo Ang nga. credit limit, Hindi na ako nakarelate. 1 million. Hanggang 20,000 lang yung example ko. Hindi na ako nakarelate, diba? Pero totoo. Paano kung gano'n na kalalaki? Hanggang kailan ka dyan? Diba kailan ka makakalaya dyan? Kaya nga, isang bongacious na pagbati ng Happy Independence Day sa mga malalaya na mula sa utang. Ang sarap sa pakiramdam niyan. Nakakalungkot din talaga, no? Yung haba ng panahon na iniisip mo kasi yun, eh. 'Di ba? Totoo, nakatali ka kasi, 'di ba? Literal, mga kaibigan, nakatali ka. Totoo. Na parang araw-araw mo siyang iniisip na sana makaalis na po ako dito, makalaya ako sa financial obligation na ito. 'Di ba? Ang sarap sa pakiramdam. Correct. Ito yung mga may utang po kagaya namin, hindi rin po kami nakakatulog minsan. Akala nyo lang po. Alam yung nyo po, effect, eh. Ito pong yung mga sinasabi nyo ngayon may sa... hinuhulugan? Correct. Ito po ito partner, may mga nababasa ako sa Facebook Live, TikTok Live, partner, na ang ganda ni Nicole, ang gwapo ni Chris, ganyan. Mga ilaw lang po yan ng station namin. Ang hindi nyo po alam, ang itim na po ng ilalim ng mata namin, kaiisip to ko sa utang. Dinadala lang ng mga malalakas na ilaw dito sa booth namin. Diba, kaya ang hirap hindi maging malaya, mga kaibigan. Tingnan mo, hanggang sa pagtulog, dala-dala mo yun, eh. Iniisip mo, oh my God, magkakatapusan na naman. Correct. Kailangan ko pang bayaran yung renta ko sa bahay, pero yung credit card ko nagtatawag na. Diba? Nakakapuyat po yun. Totoo. Pero once na matapos mo yung financial obligation na yun, ang sarap sa pakiramdam. Sobra. Makakatulog ka ng maayos-ayos. At doon mo marirealize na wala nang tatalo talaga sa peace of mind. Totoo diba? yun. Yun ang pinakamalaking treasure. Sa totoo lang, yung peace of Agree. mind is also independence, eh. Totoo Diba? yun. Ito independence from worries, from anxiety, and kung ano-ano pang mga naiisip nating mga nakakasakit ng damdamin at kalooban. Totoo. Sana maging malaya na po tayong lahat mula sa utang. Kung Yan. ano man, Kung ikaw walang utang, edi ikaw na rich kid, edi wow. Edi wow, buti naman for you. Edi go. Mamudmud ka naman ng pera para makabayad na kami. Share mo naman yung Share independence mo. Correct. Gusto rin naman namin maranasan, di ba? At sana din maging malaya na din tayo dun sa feeling na kailangan nating i-please yung ibang tao. Isa pa diba? yun. Kasi kapag lagi nating iniisip yung paano ko ba i-please yung ibang mga tao, ganyan, paano ba ako magiging maganda sa paningin ng iba, yung mga ganyan, hindi tayo magiging malaya, eh. Totoo yun. Ano rin yan, nakaka-suffocate din yan, nakakasakal din yan, yung parang iniisip mo, ano kayo iniisip nila tungkol sa akin? Bakit ka ganun ang iniisip nila tungkol sa akin? Diba? Sana maging malaya na din tayo mula sa ganyang klaseng isipin. Kasi in the first place, hindi mo naman kailangan ipaliwanag ang sarili mo sa napakaraming tao. Totoo yun. Siguro yung sinasabi natin, minsan may multo tayo sa sarili natin. Yes, May multo tayo sa isip natin. Ang effect nun, mga kaibigan, nag-overthink tayo. Minsan try natin tanggalin yung multo na yun. Tama. Diba? Alisin mo yung monster sa sarili mo. Minsan hinahayaan mo rin or inaalaw mo din yun na magstay sa sistema mo, eh. Tama. Kaya feeling mo parang lagi kang takot. Minsan wala namang nangyayaring hindi maganda pero takot na
takot ka. Yan. Sana Diba? maging malaya tayo. Ka. Correct ka. Pakawalan mo yung multo na yan. Palayain mo ang sarili mo. Mula sa multo na yan, magtawag po tayo ng espiritista ngayon. Charot. Hindi, pero totoo, multo yan ha. Oo, multo sa sarili natin sa yun sarili eh. yan na nagbibigay sa atin ng Anxiety din. ng anxiety, kawalan ng pagtulog ng maayos, Yes. 'di ba? Nagkakaroon tayo masyado ng isipin. Hindi natin talaga mapiplisan lahat ng tao at hindi natin kailangan magpaliwanag sa lahat ng tao. Yes. 'Di ba? Ganun naman po talaga 'yon. Isa pa, pwede kang lumaya kung sa isang relasyon na sa tingin mo ay pahirap na sa'yo. Ayan. Bakit ba kasi may ganun eh? Pinipilit mo eh. Alam mong laging konsumisyon yung binibigay sa'yo. Problema, pananakit. Correct. Di ba? Pero ayaw mong kumawala sa relasyong yan. Yan. Di ba? Sana Mag-isip-isip ka na rin. Sana maging malaya ka na din dyan. Kasi minsan natatakot lang tayo na umalis sa isang relasyon kasi feeling natin wala nang ibang magmamahal sa atin ng ganun. Yes. Feeling natin yan taong lang yung magbibigay sa atin ng pagmamahal na deserve natin. Baka kung ano sabihin ng Oo, ibang correct. tao. Baka sabihin ikaw ang may kasalanan. Ayan na naman yung sana maging malaya tayo mula sa ano bang dapat isipin ng ibang tao tungkol sa atin, 'di ba? So ang eksena dito, important issues na ang dasal to have the courage to let go of Yes. relationships na toxic. Palayain mo sarili mo sa isang correct toxic ka. na relationship. Ang hindi mo marirealize mo pagkatapos, akala mo lang hindi mo kaya mo pala. Tapos pangalawa, akala mo lang masyadong mabigat, yung pala ang gaan. Totoo. Ako siguro partner, naranasan ko na rin yan na ang ilang beses na napasok sa isang toxic relationship. Ayaw kong kumawala kasi natatakot ako sabihin na ako na naman may kasalanan, ganyan. Basta mga kung sino-sino lang dyan. Mga sino-sino lang dyan. Pero yung finally, ang dinasal ko talaga nun, Lord, para bigyan mo naman ako ng lakas ng loob na mag-let go dito sa taong to, sa relationship na ito. And then nung finally, nung nag-decide ako na mag-let go dun sa negative na person na yon, na relationship na yon, akala ko sobrang bigat na hindi ko kakayanin. Yung pala ang gaan. Totoo. Parang mga partner, pumayat ako ng mga 60 pounds. Isipin mo yung pabigat na binibigay sa'yo. Hindi, promise, literal. Parang feeling ko, yung nag-brighten yung life ko. As in, literal na parang feeling ko may natanggal talagang tinik. So all the while pala, isipin mo, dami tinik, correct, pabigat, ano pabigat, pa? lahat. Semento. True. Lahat na, di ba? All the while, akala ko, dapat magstay pa rin. Yung pala, pabigat siya. Yung pala, tinik siya. Yung pala, ano sabi mo, semento siya, gravel and sand. Di ba? Na nung inalis sa'yo, may cement mixer pa lang dala-dala everyday. Everyday, na hindi mo namamalayan. Correct. Ano Di mo ba? naman yung cement mixer na dala-dala mo everyday? Try mo pa kawalan minsan. Di Hindi ba mo ang naman sarap? pala kailangan. Correct. Ang sarap pala sa pakiramdam. Ba't nga pala ako may dalang cement mixer everyday? Di ba? Hindi. And that goes with, literal lang yun ha. Pero totoo eh. Pag na-let go mo yung negative persons, negative people, toxic relationships, marirealize mo na ang gaan pala mabuhay nang wala itong mga to. Totoo. So tapos matatanong mo sa sarili mo, teka lang, bakit ilang taon ko pala silang binitbit? Diba? Diba? Na pwede ko namang silang hindi bitbitin. Naku, ang dami nang natatauhan ngayon. Yung pinagpipilitan yung mga sarili nila sa isang maling relasyon. Ayan na nga alam ba? nang nasasaktan, alam nang madalas na umiiyak ka. Diba? Nagmumukmo ka. Ay, nako. Diba? Napaka-toxic ng relationship pero nananatili sa relasyong yun. Ay, naalala so, ko medyo nalilinawan na correct sila. Na-enlightenan. Oo nga naman. No? May option ka to stay out of that relationship. Naalala ko na lang taluin yung isang kwento, partner. Sana matapos ko yung kwentong to in 1 minute dito sa radyo. So meron daw isang lalaki nagdadrive ng kanyang sasakyan. So habang siya'y nagbabaybay, meron siya nakita na isang babae na may dalang may bitbit na bilao sa kanyang ulong. Pagkabigat-bigat. Anong laman ng bilao? Ay nako, cement mixer din, binilao lang. Hindi ko alam kung paniniwalaan pala tayo ng mga listeners natin. Hindi, hollow blocks, partner. So may dala siyang isang bilao na pagkabigat-bigat. Okay, so sabi okay. nung lalaki dun sa sasakyan, ate, tulungan na po kita. Sakay ka na dito sa sasakyan. Ihatid na kita kung saan ka. Saan ka ba? Diyan lang sa kabilang kanto. Thank you, iho. So pumasok si babae dun sa sasakyan. Nagpapasalamat siya na siya'y pinasakay. Pero the whole time na nandun siya sa loob ng sasakyan, partner, yung bilao nasa ulo niya pa rin. May something kay ate talaga. Yung bilao nasa ulo Alam niya mo, pa rin. choice mo na yan, te. See? Diba? Meron na nagsasabi sa'yo, tulungan kita. I-let go mo na yan. Pero nung ginagawa mo, binibit-bit mo pa rin yung bilao. So let go of those negative things, thoughts, and Yes. actions. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
This portion was Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!